Naku po mga kababayan, nag-iiyakan na itong bagong minority dito sa Senado. Dahil hindi ho nila matanggap na iniwan ho sila ng dati nilang kasamahan na senador, nitong si Loren Ligarda, no? Ay talagang hindi ho matanggap mga kababayan. Dahil yung akala nila at itinuring nilang kaibigan ay tinalakuran pala sila. Sino ba naman itong mga kababayan? Sinong senador ba ito? Eto lang naman si Pinky. Nag-iiyak-iyak si Pinky mga kababayan dahil iniwan siya ni Senator Loren Ligarda. Eto mga kababayan, pakinggan ho natin si General Macanas. Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ng GMA News. Sabi dito, mga bagong kasapi ng Senate Minority Bloc. Masama ang loob kay Senate President Pro Tempore Loren Ligarda dahil sumama ito sa bagong majority bloc sa Senado ayon kay Lacson. Bakit sasama ang inyong loob na normal man yan sa... di ba nung? Ayan nga mga kababayan. Katulad na sinasabi ni General Macanas, normal ho ito sa Senado. Nung nagkodita, noong September 8, 2025. Yung kay Cheese. Majority block. Dami. 19 sila. Siyam lang ang minority nun. Sino ba yung minority nun? Soto, Lacson, Subiri, Ligarda, and Hontiveros. Sila lang noon eh. Ang minority nung nabuo ang Senate leadership itong 28th Congress. Nagkudita. Sino yung mga bumalimbing? Itong mga minority block ngayon. Sinong mga bumalimbing? So hindi matanggap ni Lacson mga kababayan na iniwan ho talaga. Ang sama ho talaga ng loob niya kabayan. Pangilinan and Bam Aquino, bumalimbing sila. Sino pa? Gatchalian, bumalimbing. Sino pa bang mga balimbing? Lito Lapid, bumalimbing. Nagbago eh. Lahat pala sila mga balimbing. Kaya tama lang pala ang ginawa dito kay Lacson na iniwan din siya. Kumbaga, maranasan niya kung paano itakwil o paano balimbingan. Mga bilang kampo, sino pa ba? Mga bumalimbing. Tulpo. Magkapatid na tulpo, bumalimbing. Tapos, ngayon, yung mga nasa majority ay minority block na siyam, masama ang loob. Really? Masama ang loob? O si Lacson lang at ano? Kasi ang mga minority ngayon, maliban kay Lacson at saka Soto, magkapatid na tulpo, Lito Lapid, and then yung tatlong dilawan, 8, pangsyam si Lito Lapid. Yung mga magkapatid na tulpo, bumaliktad din doon, noon. Ayan nga mga kababayan, katulad ng sinasabi ni General Macanas. Baliktaran ho ito. Medyo pause lang ho tayo mga kababayan dahil patuloy ho tayong nagsisigaw-sigaw sa harapan ng Senado. So what's the use of sama ng loob? Tanggapin nyo. Normal yan sa politika. But I doubt na yung sinasabing masama ng loob, baka kung mayroong mang matindi sama ng loob, opinion ko lang ito, yung dalawang leader. Okay. Itong si Lacson at Soto.
panigurado ito mga kababayan. Itong dalawang ito ang napakasama ng loob dahil daw trinidor ho sila. Pero ang ginawa ho nila nung nakaraan, trinidor din ho nila si Chis Escudero. President and pro tempore, kasi sila ang lalo na si Senator Lacson dahil yung Blue Ribbon Committee Chairman na hinawakan niya, na kung ano-anong ginawa niya, ngayon mapupunta na kay Marcoleta. Ayun. Kaya- Dahil pag nangyari na si Senator Marcoleta na ang Senate Blue Ribbon Committee Chairman, mga kababayan, panigurado, ipapatawag itong si Martin Romualdez, ipapatawag itong si Saldico, siguro by Zoom makakausap ito, ipapatawag yung 18 Marines, ipapatawag itong si Gutesa, ipapatawag itong mga undersecretary, mga DPWH, mga executive secretary, at posibleng mapunta kay Marcos Jr. Ito ang kinakatakot ni Lacson. Again, kung mayroong team song nitong si Lacson at Soto ngayon is It's Crying Time. Palagi na lang tayong kakanta. Oh, it's crying time right now for Lacson and Tito Soto. Kantahan na lang natin sila. Kawawa naman itong dalawang senador ho. Ito na yung mga kababayan. Nung natanggal si Soto, sabi niya nung huling bumoto na siya, no. Ay grabe. Parang nagulat si Soto na, hindi ko alam na matatanggal na pala akong Senate President. Etong mga Soto, mga tulpo naman, nagmokmok lang sa tabi mga kababayan. Walang imik, walang kamalay-malay. Parang gusto na ho nila magtago sa ilalim ng kanilang lamesa. Kasamang loob O ano bang magandang kanta pa para sa kanila? Desperado. Hindi ko kabisado yung Desperado. Ano bang yung sawi sa pag-ibig? Hindi naman pag-ibig ito. Sama ng loob. Talakay natin. Bakit bumaliktad bilang kampo si Senator Ligarda? So ayan ang pag-usapan at pakinggan ho natin ang paliwanag dito ni General Macanas. Bakit bumaliktad si Senator Loren Ligarda? Kasi siya yung timon Yung siyam na minority, anytime, may tatlo na pwedeng sasama sa kanila. Sino yung tatlo? Magkapatid na Villar at saka si Pia Cayetano, 12 na sila. Kulang lang sila ng isa para maagaw ang majority. Kaya ito talaga ang deciding factor is si Senator Loren Ligarda. Talagang grabe. Isa rin na ho sa tingin ko mga kababayan ang naging dahilan kung bakit si Senator Loren Ligarda ay kumampi ho dito sa majority. Kaya Senator Alan Peter Cayetano. Dahil ho ito ay patuloy ng ginigipit ng administrasyon ni Bongbong Marcos, itong bagong executive secretary na hindi pa naman na-appoint, patuloy ng ginigipit itong anak ni Senator Loren Ligarda na si Leandro Libiste. Kaya ito, kumampi na. Di ba? Alam naman ho natin na dahil siguro posible mga kababayan na kinausap ito ni Congressman Leandro Libiste, si Senator Ligarda para kumampi at sumama na sa majority block by the leadership of Senator Alan Peter Cayetano. Ano ang dahilan? Bakit siya kumabilang kampo? Sa tingin ko, itong nangyayari sa kanyang anak na si Congressman Libeste. Ginigipit ngayon. Tama. Lalo na yung sinampahan siya ng kaso, yung violation daw ng Sa solar? Yung kumpanya ng solar.
na nabigyan ng prangkisa sa solar energy, kinansel. After ng pag-cancel, sinampahan pa ng kaso. Nakita ko yung Ayun. mga pangalan doon, maliban kay Congressman De Beste, mga ligarda. 4 ata na mga ligarda ang sinampahan sa kaso. Siguro mga kapatid o kamag-anak ni Senator Ligarda. Ayun naman pala. So, kaya pala itong si Senator Ligarda, posible kaya lumipat dito sa new leadership ng majority bloc. O ngayon, iyak ngayon si Lacson, mga kababayan. So dahil ginigipit ng mga ligarda, ay di lumaban na lang ako. Kung ako si Senator Ligarda, laban na lang ako. Kaya yun, pumunta siya sa kabila. Tama. So, again, ang tanong dyan is, kaya pa ba ng kampo ni Soto at Lacson na mag-counter kudita? Ayun, Agawin ulit. wala na. Sa ngayon, parang malabo na. Malabo na, mga kababayan, i-counter ho nila yan. Dito pa nga lamang sa gagawin ho nilang resolution, nasa ginagawa nilang resolution para hilingin na isurrender si Senator Bato sa ICC ay hindi na talaga pumasa sa Senado. Kumbaga nagkaisa na rin ang majority bloc at ang ilang mga senador na yung iba kakampi niya hindi rin pumayag. Oh, wala na. Iyak ngayon sila. Ito lang ang matindi ho yan. Ito, pakinggan muna natin ang boss si General Macanas. Kasi itong 13 na ito, solid 13 na yan. Wala nang aatras yan. Kasi ang isang rason na nakita ko kung bakit nagkudita is para matulungan, para ma-ensure nila na mananalo sa impeachment trial ni VP Sara. Ayun. Oh, tama yun. Dalawang magkapatid na bilyar, malaking utang na loob nila kay VP Sara, yung pagkapanalo ni Camille Villar. Malapit na magkaibigan ang pamilyang Duterte at Villar, kaya hindi yan babaliktad itong magkapatid na Villar. Yung Senator Legarda, hindi na rin yan babaliktad yan. Solid Forever na na yan sa majority block. Solid Lalo na na yan. si Senator Pia Cayetano. Ayan, Dahil kapatid niya ang Senate President. Sino bang mas matanda sa kanila? Parang ate-ate ito eh. Mas matanda si Pia, Kaysa mas kay mata itong si Peter. Alan Peter. Kaya parang ang magiging advisor ni Senator Alan Peter ay ang kanyang ate. Kaya malabo na mag-counter kudita kayo. Hanggang 2028 na yan sa nakikita ko. Hindi na yan mababago, ma-alter ang Senate President. Kaya, sorry na lang, Lacson and Soto. Sama ng loob, baunin nyo yan. Kung sama ng loob nyo, sige, kayo rin ang kawawa na magdala ng sama ng loob. So yan nga, mga kababayan, ang naging reaction, opinion ni General Macanas patungkol ho dito sa matinding tampo ni Senator Pinky Lacson. Ito na ho ang magiging dito, kabayan. No? Oras na magsimula ang Senate Blue Ribbon Committee kasi sisimulan ho yan ni Senator Marcoleta. Ipapatawag itong 18 Marines at iba pang mga personalidad na ayaw ipatawag ni Lacson. Ngayon ho, mapapatawag na ho sila as mas matindi ho ang maging mangyayari, mga kababayan. So pasensyahan nyo na talaga at tayo ay tayo ay patuloy na lumalaban dyan sa harapan ng Senado. No, para igiit na meron tayong sariling hustisya dito sa Pilipinas. Huwag isusuko ang sino mang Pilipino papunta sa ibang bansa dahil yan ho ay isang katraidoran sa ating kapwa Pilipino. Katulad na ho ito, mga kababayan, itong si Trillanes, isa ho itong traidor sa ating bansang Pilipinas. Isang traidor ho ito. Dahil alam naman natin, mga kababayan, na yung pagsisimula ng pag-o-occupy dyan sa bahagi ng West Philippine Sea
nagsimula yan noong kapanahunan na nagkaroon ng pag-uusap, kumbaga back channel itong si Trillanes at ang China. So dyan ho nagsimula. Tapos sinasabi ho nila, etong mga senador na sumusuporta sa mga Duterte ay mga Chinador. Pero hindi ho nila alam na itong si Trillanes, mga kababayan, ang nagpasimula nito. Hanggang ngayon hindi ho na lalaman kung ano ang kanilang pinag-usapan ng China patungkol dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Dahil ang naging kabangayan dyan ni Senator Sundalong Canin ay yung yumaong dating senador na si Enrile. So wala na mga kababayan. Sa tingin ko itong magkakaroon ng impeachment, tuloy pa rin ho yan sa Senado. Magkakaroon pa rin ng trial niyan. Ang mangyayari dyan is Vice President will defend herself. Siguro makakapagsalita na dyan. Dedepensa na ho ni Vice President Inday Sara Duterte ang kanyang sarili. Makakapagsalita na yung mga abogado, makakapag-present na ng ebidensya. Dyan, fair ang laban. Pero doon sa Kongreso, mga kababayan, hindi fair ang laban dahil lahat yun ay nabayaran ng pera, mali-malit ang pera mula sa kabanang bayan. Ayon yan doon sa ilang mga kongresista, mga kababayan, na alam naman natin na hindi naman magkakaroon ng releasing ng pera dyan kung walang order mula sa Malacanang. Kaya ang nangyayaring ito na kaguluhan sa ating bansang Pilipinas ay hindi ho magkakaganito kung wala ang order ni Marcos Jr. Yun ang posibleng mangyari. So, mas matindi ho mangyayari kapag start ng Senate Blue Ribbon Committee. Maraming posible dyan, puwersahin ng Philippine National Police at ng NBI na pasukin ang Senado, deploy 1,000 troops para kunin si Senator Bato de la Rosa. Parang ida-divert ho nila yung usapan, mga kababayan, sa Senate Blue Ribbon Committee. Pero sa tingin ko parang hindi pa yata magkakaroon ho ng Senate Blue Ribbon Committee dahil they will focus doon sa impeachment once na na-transfer na ho ito sa Senado. So tayo ho ay nakasuporta pa rin kay Vice President Inday Sara Duterte, kay Senator Bato de la Rosa sa Duterte Black. Ayun, so suporta ho tayo hanggang sa 2028. At ito nga mga kababayan, pinipisil ko na nga ho dito para medyo clear ho yung ating pagsasalita dahil tayo ho ay namamaos na para ipaglaban ang ating karapatan dito sa ating bansang Pilipinas. So hanggang sa muli mga kababayan, mag-ingat ho tayong lahat.